Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Merry Christmas, Bunjing. Regaluhan ta kangon yan. Ipreparar mo so dapat ilaog. Tayo masan alas 9:15 na. Ipreparar mo na ha. Papabuyluhon ta ka talaga. Iyo malsa na nagpong kita alas 9:15. Iyan ang early Christmas Eve ko sa imo, Bunjing, ha. Mabalik pang programa. Alas 9:15 na po. Ako po si Carlo Lirio, taga Bitanong, Legazpi City. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List asin kay Congressman Saldico. Pati man po kay Congressman Pido Garbin Jr. sa sainda pong magayono na programang Government Internship Program. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ang mga bakuna laban sa mga vaccine-preventable diseases, deserve mo yan! Kaya ang mga bakunang ipinamimigay namin ay subok na, ligtas, epektibo, at libre para sa lahat. Siguruhin todo ang proteksyon ng iyong pamilya at komunidad. Pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng... Paano ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Hulita, mas bago asin mas maray ini kesa sa dati. Aroma pasa na, masiramon na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Ang dapat piliun, mayong digta ning korupsyon. Itatao ang gabos na dapat sa imo. Ulit na padangat ka. Ako si Lenny Robredo. Asin aroal daw, pigpipili ta ka. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Importante na matibay ang resistensya ng ating mga anak. Pero alam niyo ba ang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified, may doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na, may dagdag 100% vitamin D pa. Kaya laging tandaan, matibay ang resistensya kapag matibay ang katawan. Yan ang doble tibay
mula sa bagong Bear Brand Fortified. Doble Tibay refers to Tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and Tibay katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi! Masain ka! Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa Aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Madi. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang piga-alata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Bakakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito. Mahalagang magpa-screen at magpapakuna laban sa viral hepatitis. Tandaan, kapag may malusog na atay, siguradong sasaya ang buhay.
ugaliing magpakonsulta sa doktor para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CHT. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy para sa mga simpleng saya. 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita Zinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Lagpas 1 taon na po ang pandemya at marami nang nawalan ng trabaho. Maraming nalugi mga negosyo. Kooperasyon po ang kailangan ng bawat isa. Sumunod sa health protocols at hikayatin natin ang ating mga kapamilya na magpabakuna. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Toto Pito. 7 healthy habits na go na go. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Ang pag-abuso sa alak, yosi at droga ay di lang delikado sa kalusugan ng gumagamit. Nakakaapekto rin ito sa kalusugan at kaligtasan ng iba. Ang problemang ito ay laganap sa Pilipinas at sa buong mundo. Kaya alagaan natin ang kapakanan ng bawat Pilipino para supuin ang adiksyon sa alak, yosi at droga. Gawin ang mga sumusunod. Pigilan at huwag simulan ang paninigarilyo.
Lahat ng uri nito ay nakakasama sa kalusugan. Ang paninigarilyo ay sanhi ng mga sakit sa puso at baga. Kahit hindi ka alcoholic, drink moderately. Huwag lumagpas sa 4 na baso ng inuming nakakalasing anuman ang okasyon. Ang sobrang pag-inom ng alak ay masama para sa iyong kalusugan. Kilalanin ang adiksyon bilang isang problema sa kalusugan na maaaring matugunan sa medikal na pamamaraan. Pupunta sa mga drug rehabilitation facilities ng DOH o pamahalaang lokal kung ikaw o ang iyong kakilala ay nangangailangan ng tulong. Tara na! Suportahan ang ating kapwa na magtagumpay laban sa adiksyon. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Tawagan ang Substance Abuse Helpline o Quitline sa mga numbers na ito. Substance Abuse Helpline 1550, Quitline 1558, toll free 165-364. Metro Manila 0921-203-9534 for Smart, 0977-627-7539 for Globe. Sarong Pagirumdom, halit sa DOH, CHD Bicol. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sakto, 9:30. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, buksan ang magic ng Pasko with Coke. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Tara, tatabunjing. Ay lamang ni nag-text na, hoy, haing ka na! Para bunjing! Para talaga. Seryoso pa na. Kaso, anong daw ito ba ya? Lunes, kanakalihis na Sabado. Yan, Sabadong aga. Happy birthday palantabi kay MDRRMO Chief Engineer Ed Balidoy sa tuyang barkada dyan sa Santo Domingo. Yan. Pero kamong yaon tabi dyan, nagarantabay pa. No? Maki-kwan lamang, makisignify lamang tabi. Paramdaman ano. Matagaligaspi, good morning. Buda Albay District Daraga. So, nagtiyaga ano na maghalat, magpon kita, tabi. Engineer Balidoy, good morning. Happy birthday tabi sa imo, ha? So, Chief kan MDRRMO Santo Domingo. Hala yan sa bilog na tropa kan DCGB. Lalo na sa imong amigo kay Pio Fernandez. Ano? Engineer Ed, good morning tabi and happy birthday. All the best tabi, ha? Hala yan sa mudigdi kay NMR, kay Bunjing Gabos sa bilog na tropa tabi. Buda kay Boboy San Pablo. Yan, sa tuyang barkada. Kay Boboy na San Pablo. Yan sa Tabaco City. Yan, Sir Boboy, boss. Happy birthday man tabi sa imo. Di Sabadong aga Bunjing. Nagbumotorsiklo kita ta may asikaso akong madali. Aga. Rush hour. Pagabot dyan sa may
ining Insular Life Building. Tan direksyon ko pasiring sa Albay District. May nasusundan akong pampasaherong jeep. Legazpi Daraga gayud so rota ka ito. Lingwang ko na lang so number na ko na isurat tulos. Iyo man ito sa kuyang kumbaga lapses palso. Dinasusundan ko siya bunjing. Di ako baga, I see to it na bako man sa pagbuhat nin bangko ko na kuwan ko lang ini share ko sana sa Indo. I see to it na pag nag motorsiklo bunjing sa gilid lang ako. Lalo dyan sa highway bagata, ang batas bagatabi, ang mga slow moving vehicles, motorsiklo, ining mga truck, lalo kung nasa highway, open highway na tabi, pero bako digdi sa mga sentro, tricycle, sa gilid iyan. Di, yaon ako sa gilid sa rightmost lane, sa gilid kan tinampo. May nasusundan akong jeep na Legazpi Daraga. Pasiring kami ang direksyon para yung pasiring sa Daraga. Pagabot digdi sa may Insular Life Building baga, so palaog dyan sa BIR, shortcut paluwas duman sa Gaisano Pacific Mall Complex. Pigiling ko, may nagpapaypay na pasahero bunjing sa may kanto. So jeep, para mo ko na nung ginibo, pinirik sa nang diit, pinaislant sa nang diit so jeep niya, dahil nga ni iginilid, pinondo duman sa may kanto. Pagpondo sa may kanto, dapat baga nga ni kunta na, iyan na kanto baga bunjing, siguro mga 2 or 3 meters before kanto, dahil nagpupundo dyan. Or 2 or 3 meters away from corner, dahil nagpupundo dyan. So, inislant sa nang diit so jeep bunjing na so kabanga kan lane. Iyan baga pasiring sa Daraga. 2 lane bagaan bunjing. Rightmost lane, buda itong so left lane, so sa may center. Kabanga ka ito bunjing, naokupar kan auto. Naturalmente ito nasa gilid ako, mama ni ubra ako pawala, nag-signal light ako, igwa maning so SUV nakasunod, businahan so jeep. Businahan ko man so jeep. Tan nakaka-obstruct na siya duman sa traffic. Para mong ginibo pa kan driver, hiniling pa kaming dua, ako nagbubusina, ang busina bagakan motor, garo man sa nadiwit, tweet! So kataning kong SUV, makusugon man sa busina. Pagpundo kay itong jeep, na-obstruct na kami. Taso pasahero, pinasarakay niya na. Kampag busina mi, hiniriling pa kami kang pasaherong marauton. So driver, pigihiling ko duman sa iyang rear view mirror, marauton pa suhiling sa mo. Inakasabi ko. Papaano daw ini niya kung nakakakuroanin mga lisensya sa pagmamaneho? Kaya tama man siguro ini, bakong aning siguro, tama na ining pag-renew kan mga lisensya. Lalo na sa mga pampubliko, puwera de los obos. Tama na pagihon giraray sa seminar, 5 oras na seminar, ma-refresh lamang kan basic traffic rules. Kaso kapasluan niya duman sa pasahero, dinisregard niya na so traffic rules, maka-pick up sa ng pasahero, nag-crear siya nin trapiko, nag-post pa nin clear and present danger sa motoristas. Hilingon ka pang maraot sa rear view mirror. Pagkatapos pag-andar, garo da isa ng pakilabot. Nagutabi, ade. Although sa mga sadyusan na nag-oobserbar kan tamang pagmamaneho nin behikulo, private or public, medyo makulog bagasabot, napapaseminaron ka pa man.
sa Diyosan ka ngani na magkuan, dae kang bayulasyon. Kaya lang ining mga nagkakaperang arog kayan, iyo siguro anang rason ko nata logically ibinugtak giraray iyan na pag seminar, pag-refresh kan mga nagmamaneho. Inda ko sa natabi kamong mga nag-arantabay, mga taga-Ligaspi. Kung nigo makamong experience ang arog kaan, iyan sa nga ni utrohon ta naman na istorya. So pagbalyo baga sa pedestrian lane, igwa baga kitang nahiling na diyan sa technology tango niya sa cellphone madali unta ng sa cellphone tabaga igwa na kita ning access internet madali na kitang makaisip kung anon mga nangyayari sa ibang nasyon. May mga retrato pati buda mga video, habikan mga maedad na video. Sa Japan baga pag igwang minaagi sa pedestrian lane talagang minapundo ang auto. Ang pagkatapos naman, itong sunagbalyo, minapundo man, minabow down sinda. Sign of respect and discipline combined all into one. Respect and discipline sa Japan. Pag igwang nahihiling na nag-ansyas na bagabunjing na mabalyo na nasa pedestrian lane, tuyo ng minamenor ang mga nagmamaneho ng bihikulo duman sa Japan to give way painuton sumaagi sa pedestrian lane. Tigdi sa to, obvious nang mabalyo sa pedestrian lane, mabusina pa so auto, papakaskaso niya pa so auto, mamandahan niya, so nasa pedestrian lane na pumundo, mainot kaming mga auto. Iyo tabian ang kuan. Nangyayari digdi. Totoo tabi o bako? Na-experiensyahan nindo yan, ha? Anarog ka na sistema. Sir Tony Reyes, good morning tabi sa imo. Maray na agad yan sa City Mayor's Office. Ha? Happy Monday, Sir Pio. Your demand. Salamat tabi, Sir Tony Reyes. Naka-experience ka mang tabi kan, Sir Tony, sa mga kwan, sa mga trapiko? Ilingan na, Binasol pa ako, Bunjing. Kuya Pio. Ika po ang may sala. Taday mo ni-report agad ang plaka sa pulis. Tapos ngunyan ka lang po ma-report, sayang lang po. Ako patabi. Salamat na pinarumdum mo, nasala ko pa. O niyo, matibayon ining number na ini. 0963-6973-523. Pasusala. Sala ko man talaga. Taday ko ani na isurat so. Kuan. So number. Ano tabi kay tuta. Igwa kong bubukod na personang may pinabakal sa ko. Na malarga na. Kaya tabi itong nag-text. Sorry, nasala ko pa tabi. Sabi ni Papa Rondon. Yaon kapalaan. Ha ha ha. Papa Rondon, good morning tabi isay mo. Sabi digdi, maray na aga po tatapiyo, taga-rapo-rapo tabi ako. Mahagad tabang sa imo, kung sa ina po ang office kan LBC, yan sa Ligaspi, na pigpapadarahan kan balikbayan box, ali abroad. Tanganing pagpasiring ko dyan, aram ko na po kung sain. Yan. Kain na nga ni opisina kan LBC. O dyan sa may post office, igo dyan. Tigdi sa may LCC. Sentro kan Ligaspi. Pasiring ka sana sa may LCC tabi ano. Dyan sa may LCC. Sa may hampang kan post office. Yaon dyan ang LBC. Kataning kan LCC. So LBC. Yan. Sa may post office. Yogon mo. Sabi man ni Papa Jer Tata Bunjing, Papa P, tama ka po. Tigdiyon mo na po si Bunjing. Dahil natatabo ni Magbunjing magpasiring. Oy, Papa Rondon, aray na aga tabi sa imo.
Good morning po, Sir Pio. Arog po kaan-an mga jeep. Minsan sa gitna kan kalsada naga-pick up. Tas minsan biglang magilid ni daing signal light. Ganun po sinda. Dahil nga ni ito baga, iinda ko sa nangani. Ini po ha. Kung piraan nakaka-obserbar kan tamang pasistema na pag mapundo ka bunjing na magilid, ma-hazard light ka. Ining mga jeep na pampasahero, hazard light yan hazard light. Ma-pick up ng pasahero, magilid. Mag-hazard light ka. Ang hazard, tanganing mag-blink suduang yellow na ilaw dyan, imat-imat sa likod kan auto mo, buda sa atubangan. Oh. Tanganing, day naman ni dubasolon si Pio Fernandez kung mag-create naman ng obstruction. So jeep, taday ko i-report sa pulis. Oh. Yan, na-obserbaran po nindo. Sa simple sa ng pag-obserbar. Sa oral daw na pagbuhay-buhay, simple lang initabi. Oh. Uyon ka mo kaya na saro pang punto, uyon ka mo na ining so pagpa-seminar sa mga marinyo kan lisensya, professional and non-professional as well, na mag-agi pa sa 5 oras na seminar, uyon tabi ka mo kayan. Kahilingan na tabi ng employee, iyan sa nang pag-pick up kay pasahero, ang dapat kaan, mina-hazard light po yan. Zaro pa, igwaman nagkakapirang nagbumotor bunjing. Haloy nang nagliko sa too o nagliko sa wala, sige pan signal light! Agatapos, halimbawa nag-overtake nag-overtake, di ma-signal light sa wala. Naka-overtake daan, sige pag signal light, di ba papalsok? Sabi digdi sabi ni Sir Tony, maray na aga Sir Tony. So Central Main Office tabi, diyan mananggad sa Cruzada. Yan, diyan sa Cruzada po sa Cruzada. Pero dai ka po duman magpasiring sa Cruzada tabi kaduman ay pwede man kung yao na number mo tabi so tracking number. Pwedeng na i-release yan duman kung dai patabi na ipadara duman sa indang mga outlets man, distribution outlets, kumbaga releasing outlets. Yan, pwede man diyan sa Cruzada. Pero the safest is here sa mga distribution outlets. Iba man daapuan pigpadarahan kan balikbayan box. Iba man daapuan pigpadarahan kan balikbayan box sali sa abroad. Tabangi tabi, mahirak ka. Iyuso text niya tabi. Iguda siyang makukuang box hali sa LBC, pinadara. Tumaso text. Kaya tinabangan tabaga niya ako unidigdi so opisina kan LBC sa may Lapu-Lapu, sa may atubangan kan post office, harani sa LCC. Yan. Iyo paano so text niya, di yung masusinimbagta. Tay man ako nakiaram duman kung ko man siya kurhiran na kung ali sa abroad or what, tayo so query niya. Sinunod ta sa naso sa iyang kahaputan, sinimbag ta sa na I should say. Kaya malay mo, baka haling abroad, pag abot duman sa Manila, may tawong nag-receive, pinadaraman sa LBC. Ay, tapuaran ba sa swapot niya? So, pagkiklaim na kan LBC, kung sain, tabi, yan. Yan po ha, paray na agad yan kay Eric Narubio sa Albay Computer, Electronic Supplies and Repair. Buda, sa tuya man na amigo, kay Sir Ato Lim, yan sa Petron Gas Station sa Daraga. Top Gas, paray na aga sa indong mga paraan tabay ta. Sir Tony, naka-experience ka man kan Sir Tony. Mga ang pangyayaring adyan sa trapiko. Tabi, maray na aga tabi, Migong King. Happy birthday madatabi, Engineer Ed, dyan sa MDRRMO Santo Domingo. Maray na aga tabi isay mo. Happy birthday sabi ni Migong King Reginaldo. Yan, ray na aga. Sabi Amigong King na Reginaldo. Sige. Taod-taod po ni Bapa. Pakalis naman kan mga parada. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed,
isang pangalan sa gamot na kailangan. May mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapapakuna si baby. Protektado siya, may bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit, tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine, may bakuna para dyan. May bakuna at maiiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May Beta vaccine para iwas tetano, Hep B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tigdas, peke, German measles. Kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo na para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mong unahan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna, at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Kung most recommended ng doctors ang Wilkins Distilled Water, We highly recommend joining Worth a Win sa Wilkins promo. may chance manalo ng 1 million pesos. Weekly prizes na 50,000 pesos at instant cash vouchers. Just buy 7-liter Wilkins distilled water to join. This is Marian. And Ding Dong Dantes saying, Kayo ay worth manalo at worth a Wilkins. Create a PayMaya account to join the promo. Promo runs from October 15 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1422 series of 2021. Worth the win sa Wilkins Distilled and PayMaya. Kahit nasa trabaho si nanay at si tatay, hindi ako nalulungkot. Hindi rin ako nagugutom kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nagiiwan muna siya ng breast milk niya para maibigay mo sa akin, Lola, pag nagutom ako. Pati pagkain may nakahanda na rin. Minsan nga ikaw rin po ang nagluluto para sa akin. At syempre, naglalaro rin tayo. Lola, bukas po ulit, ha? Sa mga
mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ako si Dr. Chito Abilino, ang DOH, Bicol Center for Health Development. 63 years old, taga-Daraga, bakunado. Bakunado po ako kung Sinovac. Ako po nagpapasalamat sa satuyang gobyerno na tatawaan kita ng proteksyon laban sa COVID-19. Ako, kaibanan pa sa kuyang pamilya, protektado na po dahil po kami gabos, bakunado sa Sinovac. So magluwas na po kamo, magpabakuna man. Tangali, gabos po kita, protektado. Sarong Pataratara, hale sa DOH-CHD Bicol. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panang, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CHD. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong as hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng aling
anumang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaudisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutom, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Napaganda kasi man abutin. It's the day, Best Cafe, inumin. Best Cafe is the name. Best Cafe, Best Cafe, Best Cafe, Best Cafe, Best Cafe, Best Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpautob na ang Pilipinas nin travel ban sa gabos na flights gikan Hong Kong. Ini matapos ini para mapagulan ang paglaog ka na irehistrong COVID-19 variant na Omicron. Sigun kay National Task Force spokesperson Restituto Padilla, kaibahan ang Hong Kong, South Africa, asin na nagkaparapang nasyon na unbanda ang mga flights pasiring sa Pilipinas. Nagdag pa ni Padilla na daiman makakauli sa nasyon ang mga OFW dahil sa maigpit na border control. Paliwanag pa ni Padilla na daipagbabawalan na mag-uli ang mga Pilipino halis sa nasabing nasyon, alagad ipapairaram ini sa maigpit na quarantine. Yan ang pang alas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab,
Alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Report muna kita dyan sa luwas, isihon ta kung okay na ang connection ni Ands. Diyan sa iyang location. 5 minutos, lapos alas 10. Ands, go ahead, good morning. Good morning sa Pio, good morning sa mga palantabay, sa mga nagdagman niya itong bareta. Pursigido ang gobyerno lokal ni Legazpi na maibusol ang proyektong coral rehabilitation sa Albay Golf. Ini ang rason kung nata formal naman na ipinaglansa ara kan gobyerno lokal kan Legazpi sa pagikan Integrated Coastal Management Resources Unit, Rotary Club of Legazpi West Sinman ang gobyerno lokal ninman nito ang nasambitan ng programa. Ipinaliwanag Alkalde Noel Rosal na ubeto kay proyektong ini na mapangtamanan asin maayos ang mga korales sa kadagatan kan Albay Golf na sa kunyan na danyarana dahilan sa presensya kan illegal na pagsira kung minsan dynamite fishing pa ang pigagamit kan nagkapira. Nangapodan si Alkalde sa mga parasira na pwede man magsira digdi sa kapalibutan niya to sa mga kadagatan na sa kan probinsya kan Albay, alagad daw dapat na maging na mapangataman asin na sunodon man giraray ang mga layers na nagmamanehara sa mga marine resources sa tuyang kapalibutan. Ito ang asigurasyon ang gobyerno lokal ng Legazpi na panagusin na magkipagtabangan sa mga LGU na kakasakop ng kadagatan kan Albay Golf tangan na mapangtamanan nini asin marehabilitar sa mga maabot pang panahon. Mr. Pio, ang informasyon pa with boy, Ans Galero, DCGB. Salamat An sa istorya hali dyan sa luwas. Yung palantabi sa Pulangi, pinag-initiate dyan ha, ini po massive na suporta man nara Kap Nonoy Adrian Salceda, budakan familia Salceda. Ngunyan baga tabi paano supuon ka nationwide bayanihan, so massive na barakunahan, tulong aldaw po yan. So dyan po sa Pulangi, igwanin ipoprovide na libreng transportasyon dyan sa Pulangi to any vaccination center within Albay. Tabi antabay lang po, buda makipag-coordinar kung yaon man sana kamo sa Pulangi dyan kay Kapitan ABC President, Konsihal Kap Nonoy Adrian Salceda. This is one way of exemplifying and itong sa pagpahiling nin suporta sa drive kang national government na ma-attain itong sa kamautan na makapabakuna ang kadaklan sa tuya digdi. So sa espersos man po tabi sa tabang na iyan kan grupo na Kap Nonoy Adrian dyan sa Pulangi, mag-initiate lang po kamo na makapasiring dyan sa opisina o kung igwa kamong midbid na mga tauhan dyan sa Pulangi, iyan po, libreng transportasyon to any vaccination center basta sa laog po kan Albay, probinsya ning Albay. Tarabangan na po initabi. Sana ang iba mag-provide man. Ini po bako lang sa hindi lang puro words. They're taking it into action. So grupo dyan na Kap Nonoy Adrian Salceda. So familia Salceda dyan. Yan. So abot sumakakaya kan logistics asin kan sa indang grupo. Maka Luna, this is one way of encouraging itong sa mga gustong magpabakuna pa na medyo harayuan
lugar o so gustong lunad, mag-avail kan libreng sa kanya para sa pagbabakuna tabi dyan sa Pulangi. Ano po, it's nice na igwa ni mga arog kaining mga espuersos coming from the government and itong sa private sector na magtarabangan tabi ta yan baga igwa na naman yung panibagong variant yung Omicron tabi nagbutwa na naman duman nagpoon sa South Africa bata nakalaog na naman sa ibang nasyon sa Hong Kong igwa na baga kaya uto baga subareta ni Angel alas 10 igwa na ning advisory ang gobyerno national travel ban itong sa mga hali sa Hong Kong sa mga OFW basta ma-quarantine. So medical protocol, strict medical protocols pero sa pagbiyahe hali di pasiring duman and itong so paglalaog dipisil tabi kaya yan po kung kita mag-cooperar kita. So yan po diyan sa Pulangi to any point in Albay basta nasa laog kan Albay po yan ang serbisyo na pigo officer man kan iyan na Familia Salsada and so PHO tabi pinagdirihiran man ini ni Gobernador Al Francis Bichara magburo barangay na kamuman magburo munisipyo na lugod ngani primero sa Pulangi pinadarahan man in dakol na doses nin vaccines nara Gobernador Bichara through ining sa PHO at bago dyan sa aga sa Astrodome massive man po yan 18 years old pataas 17 pataas anybody walk in pwede dyan sa Astrodome pero so kanakaaging mga aldaw nag-orden si Gobernador Bichara oy kamo tabi magmuro munisipyo na at ang aning matabangan in fact na nakahuron tabaga kay ni si Gobernador Bichara several weeks ago sa programa ta nag-encourage siya na magpabarako na po tabi kita ta so ibang mga si Gob mismo nagtaram tibaan ngayon mag-expire ining so bakuna na yaon dyan ipinag-alukar man sa satuya pagkatapos diit man sa napabakuna sayang kwartaan kan gobyerno bagatabi and life-saving measure. Kaya so mga taga PHO yaon po ngunyan mumuro munisipyo ka nakaaging simana dumansinda sa may Masarawag sa may Masarawag sinda kan ginubatan and sigian relibot pa kayo sa aga dyan sa Astrodome yan tabi sa may Mauraro ngunyan sinda sa Mauraro mga taga Mauraro kan ginubatan Albay sa Maruroy yan gustong magpabaksin sa natabi and then sa Petsa 1 naman sa Bio Campus sinda sa Pulangi. Yan, sabi ni Teng na Brukesa so sa tuyang barkada dyan tabi sige po tabi yan ta partian kan ining so pag maniugot man kan sa tuyang gobyerno na yan po makasalbar kita makahawas na kita sa kadipisilan na ini sige 12 minutos luminapuas alas 10 si Luens nasa linya. Luens, good morning. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga, asin maray na aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pa man na bareta napapastidyo na si Alcalde Vic Perete kan Daraga Albay. Pagkatapos na sige man giraray ang pirili kan mga kadaklan sa mga nagpapabarakuna kan brand sa indang munisipyo na itutusok sa inda kontra COVID-19. Ini ang ipinagunambitan ni Alcalde Perete sa DCGB News ngayon na pagkaaga na sa gatos na daragsaan kan mga tao sa lugar. Piglalangaw man giraray ang brand kan bakunang Sinovac taan mo ya so mga ali sa Amerika na bakuna. Sigun sa alkalde dapat daw na masabutan kan mga tao lalo na kan mga taga-daraga na mas marhay na dai mamili nin bakuna para ma-ataininda ang 70% na target na mababakunahan na sa ngunyan nasa 36% pa sana. Ngunyan sa National Vaccination Day tulong vaccination sites primero digdi sa Daraga Covered Court sa Malabog asin anislag ang rollout nin bakuna
asin ang pangapudan kan alkalde dapat dai na mamili taan dapat dai prioridad magkaigwanin herd immunity ang gabos tangani na makahawas an sa indang munisipyo sa krisis na dinara kaining nasambitan ng helang. Yan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya halidigdi sa daraga. Ako po si Luwens Burse Barasena. Salamat, Luwens, sa istorya. Diretso pa kita kan informasyon. 14 Lapuas, alas 10. Dumang kita sa First District. Isihon ta kay Kumpadreng Jomar. Kumpadreng Jomar, marhay na agaman, go ahead. Salamat Pading Pio, 23,000 na tudok ang target kan lokal na gobyerno kan tabako sa tulong aldaw na National Vaccination Days. Ini ang linaw kasubago ni Mayor Crisel Agman Luistro matapos na punana ang pagbabakuna digdi sa syudad kan tabako sa bali 8 mga lugar. 8 team ang nagtukal digdi sa sentro kan tabako para magpasiring sa kanya-kanyang mga assignment na lugar para makapagbakuna, mapuna ng pagbabakuna kung saan sabi nga ni Kanal Caldo, 23,000 sinabi Kanal Calde na 60,000 na more or less kan populasyon kan tabako ang nabakunahan hali sa 100,000 na target kaini. Ang 100,000 na initabi pa rin Pio, iuwi niyang 70% kan more or less 120,000 na populasyon kan tabako. Sinabi kan alkalde na kung mabot ninda ang target na 23,000 sa tulong aldaw na ini, ang kaipo na sa nanindang hanapon, iyo ang natatadang 17,000. Tangani na makumpleto ang 100,000 na iyo ang 70% kan total na populasyon kan tabako para may konsiderar na may herd immunity na ang syudad. Ang mga teams iyo ang pangunya na aldaw, iyo ang itinaltad sa Bicol University Tobacco Campus sa Tobacco Cockpit. Kung digdi sa City Mall Igwa, Yan. asin saro pa sa Angas Chapel sa Isla kan San Miguel. Sa aga, pabaralyo naman ang 8 team na ini sa iba-iba pang lugar. Asin pag Miyerkules, iba naman na lugaran sa indang dudurumanan. So doon na makompleto na madayo mismo sa mga barangay ang mga konstituentes para mabakunahan. Roger. Uyang pahayag ni Mayor Crisel Agman Luistro. So ngayon po, 60,000 na po. Out of the 100,000 na target natin na bakunahan, ang bakunado na sa tabako, 60,000. So pero ang kulang pa? Ha? 40,000. Pag nag-ipat ako ang 23,000. Okay, sira ang total kaan. 60 plus 23. Sira. 83,000. Pag 83,000, kiranas na ang kulang na para sa 100,000. 70,000 na sana. Okay? Ang 70,000 kaya kang kapuson sa 10 aldaw. Si Mayor Crisel Agman Luistro sa sayang pagpahayag durante kan flag racing ceremony kasubago digdi sa City Hall kan Tabako. Roger. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, Kumpadreng Jomar. Go, go, go. Tabaco City, Mayor Crisel. Sige, pait lang. Diretso man kita kan mga istorya. Kumpadreng Al, good morning man tabi, go ahead. Yes, good morning pa din. Naiidaw na adit ang ibang konsumidores kan kuryente sa barangay dahil sa bako makaskas o consistent na pagtaonin bill sa mga konsumidor kan sa indang mga meter readers. Inot nang ipiga ako kan management na kulang sinda sa tawo. Kaya ngunyan eksperyensya kanibang konsumidor na talagang dai pa nag-aarabot sa mga bill na kung saan dati-dati
Pizza 23 pa sana o 24 kan bulan. Ana bill minaabot and minabilang nin siyam na aldaw. Usually pizza 2 o pizza 3 kan sunod na bulan. Iyo ang due date kani. Alagad ko niyan pizza 29 na lamang kan Nobyembre. Dahil pa nag-arabotan ibang bill sa mga ararayong barangay. Iningon yan ang kaditan kan ibang konsumidor dahil igwamanin ibang grupo ang disconnection team kan apek na burubantay sana ang mga day nakakabayad sa due date after a day. Talagang titutukan hinda ang pagansyas na putulan nin supply kan kuryente ang mga konsumidor. Alagad ang bagay na ni susog sa naging sentimento kan mga konsumidor. Bako maninda kasalan dahil sagkod mo niyan dahil paman ki bill na nag-arabot panuman na tulos-tulos yan mabayadan. Mientras na mga disconnection teaman, iyo ang permi na kamba dahil sa sendang patakaran na one bill policy, pwede kang putulan o otro aldaw kan due date. Kaya ngunyan iyo ang naiidaw asin pigaditan ngunyan kalibang konsumidor sa mga hararayong barangay. Roger. Yan pa na informasyon panig the southern area kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Al. Sa istorya, hali dyan sa luwas. Sige po tabi, nag-text girara itong naghapot kan sa LBC. Sabi digdi, hali po abroad, padara sa kong box. May tracking number na ako. Paghapot ko diyan sa pigtaram mo po, lapu-lapo, susimbag sa ko kan babae, pako digdi. Dai nakiibang tinaram. Na-offend po ako, kaya po naisip ko sa imo magrani tabi. Nag-uli po ako daing linaw. Mahalon pati ang pamasahe sa rapo-rapo. Nagmamati po ako now. Wait ko po. Sabi ade. Primero, kung talagang LBC yan, siguro nahihiling mo man dyan na LBC talaga ang pinadarahan. Tabi. Yan. Mahiling mo yan dyan, LBC, malinawon tracking number. Ngunyan, kung sinimbag ka po dyan na bako digdi, tabi, matitrace iyan kung paano. Ang siste paano is igwa yan ni instruction kung sa ina branch kan LBC. Kaya araw ka ito gayo simpag pwede na ma-trace siguro mag-inquire ka na sana dumampo sa big text mambaga sa tukan kan sa tarong listener na diyan sa Gugon baga sa may Baryada sa big text ni Sir Tony Reyes. Diyan ka na sana maghapot tabi bata hali pang rapo-rapo ini kaherakman. Abot budig di sa Legazpi, maghapot-tapot kapasain tabi so yan sa may Gugon LBC. Gugon nasa gilid tinampo tabi. Aday man pwedeng sa tahaw yan ta makaulangan sa trapiko. Sa gilid tinampo. Sige. Pakisabi na mapasiring ako duman sa LBC sa Gugon. Yan. Sa Gugon so main ninda. Makihurong ka na sana din maray tabi kung nagdadangog ka po niya dyan sa rapo-rapo na iyan so nangyari uni po so tracking number medyo day ako ning ideya sabi mo kung sain ko ini-claim pakituruin na sa natabi kami kung paano tahali da yan ning abroad po yan kaiguanin mga specific na direksyon kung sain na branch mo an makiklaim bako araw ka to so mga pera padala ta claim anywhere bagan bunding na mga sa pera padala. Okay, so iyon na lang po ang maitatabang ko sa imo kung mapasiring ka digdi sa Legazpi, makihapot ka na sa po an lunadan pasiring duman sa LBC sa Gugon. Kadyan so main hub ninda main hub diyan ibibagsak gabos na mga o kaya ang kadaklan na mga i-distribute man saman iba-iba nindang outlets na ma-distribute mangkaan kasabay ining lapu-lapu
kung sa na branches ninda, igwa din sa Pacific Mall o kung sa so duman, maghagad ka na lang po ng tabang, istorya mo so nangyari, and paano po kayo ni Sir, Madam, sa ko po ini pwedeng matrace, kung sa pwedeng maklaim, ano, yan. Na lang po tabi, ang maitatabang miman, duman sa naghahapot, ano, kan, manungod dyan sa LBC, ano po? Tingog Ganbanwaan. Pwede na ba, Bunjing? Nganing maakomodar mo na yan na mga andyan pang dapat na mailuwas na ano. Salamat po kan sa ido paghinanyog, amang Diyos ang magbantay. Tingog Ganbanwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Buong baka ito, sangkot pa mangunyan. Sa Chain Imperial, tunay na nagtataba. Serbisyong malala, ang mga boses kan kababa. Ingan ko si Shine, Sunshine Imperial. Serbisyong maaasahan, kasurog kang kabataan ko si Shine, Sunshine Imperial. Edukasyon na turismo, pamilyang igwang trabaho, igwang maray na futuro. Kay kon si Shine, Sunshine Imperial. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ko kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko!